And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Ako ang bumuo. Ako rin ang sumira. Hi, DJ Raqi. Hindi ako magaling magkwento. Gaya ng ibang mga nagsusulat sa iyo. But I'll try my best to express what I feel. Itago mo ako sa pangalang Lorraine. And this is my secret file. It was a plain and lonely night. 2 months after I graduated from college. Ito yung season na bored talaga ako sa bahay. At nagsisimula na akong magtanong sa sarili ko ng, ano na? So, pumasok ako sa isang app or website. I randomly clicked Chat Now. Ang galing lang. That evening, nakilala ko ang isang lalaki. I knew that there's something in him that made me want to know him deeper. Sa simpleng hi niya lang nung gabing yun at maiksing pagpapakilala sa sarili. Sino ba namang magsasabi na itong lalaking to ang magbe-break ng NBSB No More record ko? So we've talked about so many things. Inintrohan niya ako sa part-time job niya nung nag-stop siya. Hanggang sa na-share niya yung recent heartbreak niya with his first ex. And I saw how broken he was that time. Base sa kung paano siya magkwento. At kung paano niya describe yung naramdaman niya. We exchanged some personal information. And this guy was just so nice. Very honest. And sinabi niya na gay siya. I thought that he was saying na gay na girl alone. So, I was expecting na boy siya at nagko-confess na boy din ang gusto. But, hindi pala. Lesbiana. Yep. Isang lesbian na hindi pa out.
I thought lalaki yung kausap ko. But then, I just continued talking to you. So, tinanong niya ako kung anong personal FB account ko. Binigay ko. At nakita ko naman kung gaano siya ka-sincere at kabuting tao. Fast forward, every day na kaming magka-chat. Hanggang sa pumapasok na ulit siya sa school. At ako naman, I got employed on a government agency sa city namin. Lagi siyang nagsisend ng selfies niya. Nagsishare kung anong ginagawa niya. Updates sa school. And then, iti-check kung kumain na ako, etc. etc. Hanggang sa tinatawag niya na akong babe. At nagtuloy-tuloy. Then, tinanong niya ako, what if manligaw ako sa'yo? May chance ba ako if ever? And I would just say, ewan, wala, hindi siguro. Without telling why. Pero alam ko na alam niya naman at some point kung bakit. Kinabukasan, church day. Nalaman niya na parehas kami ng faith. And nagkaroon kami ng konting clarification tungkol sa conversation namin nung nakarang araw. Kung bakit, no. Lalo akong nasaktan sa nalaman ko. At mas nagkaroon ako ng reason kung bakit kailangan ko nang itigil yung nabubuo kong special feelings para sa kanya. Bilis, diba? Pero walang nagbago. Hindi ko muna sinabi sa'yo agad. Hindi ko sinabi sa kanya. We even became more sweet to each other. Madalas na ang call of endearment at mas nobela na kung mag-chat. In short, naging kami. Just like any other relationships. We went through a lot of away, selusan, kasi LDR nga kami. Like South siya, ako naman Central Luzon. Pero nakaka-amaze kasi is that at the end of the day, siya pa rin yung may mas malawak na pangunawa at pagtanggap. And just like that, dumalas ang away-bate. Mas naging toxic ako lalo pag stress. Pero, siya itong laging sumusuyo. Ilang beses na akong nakipag-break pero siya pa rin yung nag-e-effort na makipag-ayos. Dahil sabi niya nga, mas gusto niya na gawin ito kesa sa magsisi sa buong buhay niya na hindi niya ipinaglaban yung taong mahal na mahal niya. Grabe lang, no? Kaya lagi kong binubulong sa Diyos na may God bless her heart. Every day yun. Months passed. Nagawa niya pa akong samahan mag-apply sa Maynila for initial exam sa isang government bank. We spent the rest of the day sa isang fast food. Yun ang first kiss ko. At siya yun. Pero, agad din ako nagpaalam dahil hindi ako pwedeng magpagabi sa biyahe pa uwi. Then, the second time na nagkita kami, 2020 na. At kami na. May sudden change of plan pero worth it. Ang saya ng araw na yun. Sayang nga lang kasi wrong timing yung pagkasira ng phone ko kaya wala kaming picture together at that moment. Pero I know, may rason yun.
That night was for keeps. Masayang-masaya lang kami. Ang dami na naming pinlano. Pero sa kabila ng lahat ng yun, meron akong bagay na kinikip sa sarili ko na iniiwasan. Na iniiwasan ko talagang madaan sa convo namin sa bawat araw na lumilipas. When I think about her, about us, hindi ko maiwasang isipin, hanggang kailan to? Knowing the conviction of our faith. Telling each other na this is against His will. Yung idea na galing ako sa pamilya ng pastor. At iniintrohan ko pa lang si mama, parang nakikita ko na ang mangyayari sa kung paano siya magagalit sa akin. I know duwag ako. Nasimulan nga namin pero hindi ko lang ipinaglaban. Hindi ko lang napanindigan. Ayoko na lalong dumagdag at maging rason pa kung bakit niya minamaliit yung sarili niya at sinasabing, dahil bading lang ako kaya ayaw sa akin ng mga tao sa paligid mo. Sobrang nasasaktan ako. Every time na sinasabi niya yan. Kasi parang nakikita ko naman na pero alam ko na doble yung sakit sa kanya. So, I finally ended us. Ang unfair ko, no? I know. Siya yung higit na matapang kahit naiipit na sa sitwasyon. Pero ako yung may lakas ng loob na bumitaw. Sobrang bigat na sa kanya lahat. Pero hindi pa rin siya nagpatinag. Sinamahan niya ako sa final interview sa Manila. Trying to win me back, but then things happened. At hindi siya tumitigil na ipaalala sa akin kung gaano niya ako kamahal. More than anyone else. Hanggang sa finally, pinagbigyan niya na ako. Siya na ang sumuko. Sumuko na siya. I never thought na magiging ganito yung first encounter ko sa love. Ang bilis. Pero alam ko, like I always hear from His words, all things work together for good to them that love God. And to you, my love, kung nakikinig ka man, I don't know if you'll be able to listen to this since kakakita ko lang na binlock mo na ako. Alam kong masama yung loob mo. You never wanted to end us. Pero salamat pa rin sa pagpili sa akin kahit nasasaktan kita ng paulit-ulit. Sa pag-reject ko sa'yo. Hindi ka trial and error ko. Patawarin mo ako sa pagbuo sa'yo. At patawarin mo ako sa pagsira uli. Sana mahanap mo agad yung taong bubuo sa'yo at hindi na muli pang sisira. Wala akong ibang hangad kundi sana matupad mo yung mga pangarap mo at yung mga plano mo sa buhay. Kahit na hindi na ako ang kasama mo. Mahal na mahal kita, love. I always will. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Lorraine.
Ito ang aking secret file.